Daing kastanan sama na. Waman tayo. Lima na tricks mo na, sir. Tama niyo tricks mo. Ang ganda naman yung music natin. Magkapalagip utang ako na. Para music yun. Utang ka. Ang utang mo? Bakit ah? Magkapalagip utang ko. Hindi na Di amo na no ang utang sa mali. Di amo na nga utang nga. Utang nga. Gasta. Ay utang kali. Utang ka nung nga kasta babay.